Hello! What's up, mananap? Welcome back to my channel! Ayan, so for today's video, guys, ay ipapakita ko po sa inyo ang aking vlogging setup na mura lang. So, guys, hindi natin kailangan bumili ng mga expensive na mga equipment para lang tayo ay makapag-vlog. So, I will include the prices para naman mag-guide kayo. Okay? So, please watch until the end para kayo ay makag-vlog na rin kagaya ko. Alright, so before we move on, nais ko lang po magpasalamat sa mga taong sumusuporta po sa akin, sa mga nanonood po ng aking mga videos. Thank you so much po. You really helped me to grow as a video creator. So, now, guys, if bago ko lang dito sa channel ko, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell button para naman ma-notify ka sa next upload ko. So, ayun na nga, guys. So, meron tayong pailan nilang kaibigan nagtatanong kung ano daw ginagamit ko sa aking mga travel videos, sa aking pag-vlog, kung ano daw ginagamit ng mga equipment, and anong mga accessories na ginagamit ko. So, kaya naisipan ko pong gumawa ng video para naman masagot ko kayo ng isahan. So, let us begin with the first one. Okay, so yung unang-unang po natin kailangan ay ang ating GorillaPod! Ayan! So, napaka-importante po ng GorillaPod, guys, para meron tayong mahawakan while tayo ay nag-video or tayo nag-vlog. Ayan. So, dapat meron po tayo ng GorillaPod. And if wala kayong GorillaPod, guys, you can also use the monopod na meron po kayo. But I prefer po na gamitin yung GorillaPod kasi it's very convenient. So, pwede natin siyang mapatayo if hindi natin siya pwedeng mahawakan yung ating camera. And also, pwede mo siyang makabit sa kahit saan kasi nabebend po ang kanyang different parts. Ayan. So, mas prefer ko pong gumamit ng GorillaPod. And of course, guys, murang-mura lang po ang mga GorillaPod. So, depende po yan sa mga size na gusto nyo. So, merong maliliit po nito. So, this is large. Large po ang size na ito. So, napili ko po ito sa Baguio, guys. So, it's worth 150 pesos. So, matagal-tagal na din. Marami na kaming pinagsamahan ito. Nakapunta na to ng Singapore. Nakapunta na to ng Malaysia. Nakapunta na to ng Taiwan, Macau, and Hong Kong. Ayan, guys, so meron din kayong mabibili online like Lazada and Shopee. So yung price range ay magsisimula po siya ng 150 pesos hanggang 200 pesos. Ayan, mura-mura lang, diba? So, order na! And for our second, number two, pangalawa, ikaduhang accessory ay ang tadang! This is the tripod mount, okay? So, ano ba to, guys? So, ito po yung maghahawak ng ating phone na ikakabit po natin dito sa ating GorillaPod. Ayan. So, guys, kakaiba tong aking mount na to kasi meron siyang moving part. So, I will explain it to you. The reason why I bought this kind of mount kasi very flexible siya, guys. Marami tayong pwedeng magawa dito. So, I will show you ha. Okay, so this example, this is our phone. So, pwede natin siyang ma-position ng ganito. Okay? So, na-extend po tong part na to. So, pwede natin siyang ma-position ng ganito. And then, ito pong part na to yung i-connect natin sa ating GorillaPod para ay makapag video na tayo. So, yan yung first na kanyang option. Yung second na pwede natin magawa dito ay para naman mapa-landscape natin yung ating video. So, when we are doing videos, dapat naka-landscape siya, guys. Ito, naka-landscape siya. So, hindi naka-portrait. So, yan. So, we can do it by, diba ito, ganito yung position niya kanina. Ganyan. So, pwede natin siyang i-change yung orientation. So, dito na naman tayo. Dito natin i-insert yung ating phone. Ayan. And also, this moving part here, ito pong moving part, ay pwede po natin siyang lagyan ng microphone. Okay? So, this part here, dito po natin ilalagay yung ating microphone. At dito sa baba,
Yan, ito yung i-connect natin dito sa ating Gorilla Pod. Okay? So that's why I really like this one kasi marami tayong pwedeng magawa dito sa mount na ito. Okay, so yung price po ng mount na ito ay hindi ko na po na-remember kasi sa Taiwan ko po ito nabili. Sa Taiwan ko siya nabili, guys. So I forgot kung magkano yung bili ko dito. And nag-search ako sa Lazada and sa Shopee. So nag-range po yung price na ng mount na ito ng, again, 150 pesos to 200 pesos. Okay, so ang ating pong third na accessory ay ang bracket hot shoe arm. Ayan, so itong accessory po na ito, guys, ay optional lang po to. You can buy this one or you cannot. But binili ko po ito dahil dito sa tinatawag nating hot shoe. So malalaman nyo yung reason na binili ko to at ipapakita ko sa inyo mamaya, guys. Okay, so ang reason lang talaga na binili ko to, it's because of this hot shoe. Okay, so paano ba to gamitin? It's also guys, it's a very it's very convenient din if marami na tayong mga equipment like mga pailaw, mga LED lights. So we can just connect this one. Example, ito, i-connect natin to dito sa ating Gorilla Pod. Yan. And pagkatapos ay dito mo ilalagay yung mount, okay? Para sa phone mo. Yan. So, ganito lang siya, guys, kasimple. And after that, malagay mo siya. So you can add here yung mga microphone, yung LED light, or anong gusto mong ilagay sa vlogging setup mo. Okay? So I will show you later the whole setup. Okay, so yung susunod po na device ay ang pinaka-importanting bagay po para tayo ay makapag-vlog at makakuha ng mga videos. At ito po ay ang ating video recording device. So, ano pa yung ginagamit ko na video recording device? May guess ba kayo, guys, kung ano? If I am using Canon, DSLR, Nikon, Sony. Yes, what is your guess? Oh no, may guess ka na ba? Let me hear it. At ang device po na aking ginagamit, guys, ay ang aking Vivo V15 Pro. Ayan, you heard it right. So, isa po ako sa mga mobile vloggers dyan. Ayan, sa mga mobile vloggers dyan, shout out sa inyo. Oy. So, hindi po ako gumagamit, guys, ng mga DSLR cameras or yung mga camera ng Sony. Ayan. So, yung ginagamit ko lang po ay ang aking Vivo V15 Pro. Guys, sa pag-vlog po, hindi po necessary na maganda yung equipment mo, yung recording device mo. Because nasa sa iyo yan kung paano mo kinuha yung mga videos, kung paano mo hinandle yung pagkuha nun para maging smooth. So, nasa sa inyo talaga yan, guys. Guys, once again, hindi expensive mag-vlog. Gamitin niyo yung cellphone kung anong meron kayo dyan. Okay? Alright, so bakit ba yung Vivo ko yung ginagamit ko as my video recording device? First of all, it's very convenient kasi dala-dala mo siya everyday, madala mo siya anywhere, mapapasok mo siya sa bulsa ng bag or even sa pocket mo, pwede mo siyang madala anywhere. And of course, may magandang features po yung Vivo V15 Pro, okay? Kahit hindi na siya latest na phone ng Vivo, it has a lot of good things. First, ay nakakapag-record po siya ng 720p, 1080p, and of course 4K videos. Ayan, 4K videos using our mobile phone. And of course, meron po siyang built-in na stabilization or stabilizer na hindi yung while you are walking or kahit magalaw yung kamay mo sa pag-record, hindi masyadong mahalata sa video because meron siyang stabilizer. Okay? So, napakaganda yan, guys. So, as what you can observe sa mga videos ko, yun lang yung ginagamit ko while walking. So, meron po siyang stabilizer. So, hindi siya masyadong magalaw sa video. Now, if gusto nyong maganda yung inyong quality ng voice nyo, like this one. Hello. Joke lang, guys.
So, kung gusto niyo maganda yung quality ng inyong voice or quality ng sound, ay bumili po kayo nitong Boya microphone. Ayan. So, guys, maganda tong Boya microphone kasi kung mahangin, of course, nandito po yung tinatawag nila na dead cat, okay? Ito po yung magsasangga ng hangin para walang marinig sa video mo na hangin na bumabangga sa microphone. So, of course, kung sa microphone naman guys, maganda yung quality. Very solid yung maririnig nyo when you're using this microphone, okay? So, I bought this one for 800 pesos at na-order ko po ito sa Lazada. Ayan. So, ang pangalan po nito is Boya microphone. So, meron po siyang kasamang mga wires. So, dito ay from the microphone, i-connect po natin ito sa ating phone. Yan. Ano lang siya guys, plug and play lang siya, hindi siya mahirap gawin. Okay? So, ayun na nga. So, 'di ba sabi ko kanina, binili ko tong bracket hot shoe arm because of this one here. So, the reason na binili ko to because of this ay dahil dito sa Boya microphone. So, kasi yung mount natin, itong mount ko na ito, wala siyang hot shoe. So, dito ko i-insert yung Boya microphone ko para makasama siya doon sa aking setup. Okay, so yun lang po guys, napakasimple. So, let's total kung how much yung kailangan natin na pera para tayo ay makapaghanda sa ating vlog at makapagsimula na. So, tara! Those are the things that we need and murang-mura lang guys, diba? Sabi ko sa inyo, hindi expensive ang paggawa ng videos or ang pag-vlog. So, ngayon ay i-assemble ko na yung ating setup. So, let's begin! By the way guys, gagamitin ko po itong Apple na phone just for the example kasi yung ginagamit ko ngayon pag video ay ang aking Vivo V15 Pro. So, ito lang muna gagamitin ko para naman ma-show ko sa inyo yung setup. And oo nga pala, ipapakita ko sa inyo yung dalawang setup using this bracket hot shoe arm and without using it. Okay? So, dalawang setup yung ipapakita ko sa inyo. Alright. So guys, dito na po yung ating first setup. So dito po yung phone, portrait po yung position and dito po yung wire going to the microphone sa ating Boya. Ayan. So, ganito siya ka-simple. So, pwede ka lang mag-start. So, you can say, hello everyone, welcome to my channel. Welcome back to my channel. And now, ay ipapakita ko na sa inyo ang second setup. Hello! So, yan. Ito na po yung ating second setup, guys. At ito po yung mas prefer na setup na gusto ko kasi mas convenient. Wala siyang masyadong sa gilid. So, mas maganda tong ganitong setup. So, first, nakakonect po ang ating phone sa Boya microphone at nasa sa itaas po siya. And guys, also, yung microphone, pwede mo siyang ilagay kahit saan na gusto mo. Pwede mo siyang ilagay dito, 'di ba? Sabi ko sa inyo, napaka-flexible ng mount na to. So pwede sa gilid or pwede mo siyang ilagay sa itaas. So, yan, ilalak lang natin siya sa likod. Yan. So, very simple lang guys. Ayan po yung ating second na setup. So, for my underwater videos po, sa mga water activities ay ginagamit ko po yung aking GoPro Hero 5. Ayan. So, yun lang po yung ginagamit ko for underwater or kung may mga tubig-tubig dyan. Ayan. So, yung GoPro Hero 5 po yung ating ginagamit. And that's all for today's video. And guys, sana nakatulong ako guys. Uy, sana naman dyan. Uy, sana nakatulong ako sa vlogging career niyo po in the future. So guys, vlog na. Wag na pa. Tumpik pa. Ayan.
Ayan, so sa mga bago po sa aking channel, please don't forget to click the like button and subscribe button and also click the notification bell, guys. Uy, maawa naman kayo para ma-notify kayo sa next video ko. So, thank you so much for watching and thank you for supporting me. I do travel videos. So, see you on my next video. Goodbye, everyone!